Mataya ito, 360. Tawon mo ito, paninito ka blue. Kapi, ano, bukulong ko naman. Ano naman motor banda? Grapes, nagperang kilo? Sa 40 seedless. 240? Putas. Sa London. Yan na lang pagbalik. Tagpira kilong grapes? 260 na. 260. Seedless? Beautiful, ma'am. Beautiful. Pwede man. Ay, ito mabusak. 260 wala tawad. 250. Wow! 250 la. 250 daw ang kilo ng grapes. Oh, 260. Oh, 260 daw ang kilo. Dito sa Pier Uno, dito sa Pier Uno. Maupay. Upit yun. Maupay pag tinita. Ano day? Okay, bill tayo guys. 1 kilo. Bill tayo ng 1 kilo. Sakto tayo kuan. Digital po kita, ma'am. Timbangan? Hindi rin kita madadaya kay Okay digital. guys. Sige. Okay. So, 250 siya. sa kilo, 250 sakto na ito. Maray kulang pa. Kulang pa. 240 lang bayad. Sige, ito na lang te.
Mas, oo, mas sobra kasi pag nagano. Talala. Ah, sige. Yun. 1 kilo. 250. Okay guys. Dito ako sa pier. Oh no. Okay. Natarahite. Yan. Pero na ano, naadlaw. Kuya, pasakay. Dito may kadto may Bureau of Fire, may tulay. Okay guys, sakay tayo.